Welcome back to my channel. So we're here again for another video. At ang video natin today is about yung ating Anne Clutz brushes. So I'm very excited about this kasi medyo matagal ko na itong nabili. Nabili ko ito dun sa Astrid and Rose sa kanilang Instagram shop. So ayan, I'm so excited about this kasi ay grabe, yung pagbili nito nung sa Shopee, laging wala. Nauunahan ako or something. So I'm very happy to get this one. Andito tayo para i-review itong brushes ni Mama Anne. So, ayan. If you want to know my thoughts about these brushes, please keep on watching. So, ayan. Ang ganda-ganda. Una sa lahat, yung color. Ang ganda. Napaka-sleek. White. Tapos, ayun, tingnan nyo naman. Ang ganda. Ito yung kanyang beginner's brush set. Pero, syempre, makikita natin to in action. Nilagay ko lang sila ulit sa plastic, pero nalabhan ko na to. So, let's get started. So, I'm currently watching one of her videos. So, ayan, yung ginagaya nating makeup about her brushes, yung kanyang video. So, first, maglagay muna tayo ng primer. This is the Ordinary High Adherence Silicone Primer. Gamit ako ng foundation, of course. Ito yung L'Oreal Infallible Pro Matte. And ang shade ko dito is Sun Beige. After that, let's use our foundation. I have here this Maybelline Fit Me Matte Poreless Foundation in the shade 110. Wala kasi ako nung kanyang foundation, so ito na lang. And she used this one. Sabi niya, yung flat angled kabuki brush. Grabe, grabe. Ang lambot, sobra. Personally, mas preferred ko talaga yung angled kasi mas naaabot nga yung mga singit-singit or sulok-sulok ng face. Yung mga kanto-kanto, gilid ng nose, ayan. Dahil angled siya, mas na-follow niya yung shape talaga ng face. Actually guys, hindi ako sanay na brush yung ginagamit ko sa foundation. Pero since i-review nga natin ito kanyang brush, Gora. Lambot. Next is concealer. Meron ako ditong concealer brush. Usually, hindi talaga ako gumagamit ng brush when it comes to concealer, especially sa under eye area. Pero pag spot concealing, okay na okay to. Lalo na pag ganito yung ginagamit kong concealer. This one is Essence Camouflage Cream Concealer. So next guys is our concealer. Ito yung kanyang concealer brush. Gamitin ko yung aking ColourPop No Filter Concealer. Actually, I think hindi ko naman ito kailangan. Pero sabi niya kasi, ito daw, maganda to for spot conceal. So, doon na lang sa may mga shells. Favorite ko yung ganitong powder brush. Ang tapered siya, pag ganyan. Kasi naaabot niya yung ilalim ng aking mata. Lalo na pag after mag-bake. Maglagay na tayo ng setting powder. So, ito yung Nichido. Yung creamy glow. Hindi na kasi pinakita sa video niya. So, maglalagay na lang tayo. Ayan no, mas madali siyang i-blend. Compared sa mas fluffy and bilog na brush. A few inches later. Ayan. Nayaan ko muna yun dyan. Then, yung next niya, ginamit niya to powder brush. Ayan. Sobrang lambot. As in, sobrang lambot. Sobra. As in, magugustuhan niya rin itong brush na to. Malambot talaga siya. Ang sarap niyang i-brush sa face. As in, ang maganda dito, yung shape niya, malaki. Tapos, madali siyang i-ganyan. I-brush sa face. At ang lambot. Alabat. Doon naman tayo sa kilay. Small angled na brush. Perfecto, lalo na kung gumagamit kayo ng mga kagaya nito. Yung merong wax or gel. So, pink sugar to guys, na Honey I'm Good Eyebrow Kit. Ang ginamit ni Mama Anne is yung kanyang pink sugar niyang favorite. Ako, ito ang gagamitin ko yung sa Maybelline yung Fashion Brow. At gagamitin natin yung kanyang angled brush. Beginner na beginner, walang alam sa mga pangalan. Uy, in fairness. Ganda nito.
Dali lang siyang gamitin. Pero sana, yung meron nung, ang tawag, spoolie, no? Para mas maganda. Pak! O, diba? Ganda. So, yan. Doon na tayo sa eye makeup brushes. Yung aking shader brush. And then yung last one is yung ultimate blending brush para sa beginners. Sabi niya, ito din yung mga eye brushes niya. So, gayahin na natin ulit sila. Okay, let's start with the blending brush. Para maglagay ng color dito sa crease. So, ito yung una niyang ginamit, yung blending brush. Big blending brush. Ito na lang gamitin natin yung sa fashion brow. Bagay na bagay ito sa akin na hindi ako marunong, no? Kasi dati, yung iba ko mga video, ano na lang yung gamit kong brush. Ano na yung makita ko. Meron ako dong brush set. Walang pangalan. Yung binili ko sa Divisory, maganda naman din. Kaso, hindi ko alam kung paano gamitin. So, ano ba to? Ano ba to? Gagamitin ko yung Fashion 21 na eyeshadow kit in number 4. So, yung darkest dito. Tapos, ginamit niyo to. Fashion 21! Meron ako noon. So, good thing I have that one. Ito daw ang darkest. Tapos, ang gamit niya is yung small blending brush. Ito, i-concentrate ko dun sa outer V. So, itong brush na to talagang specifically para dito sa area na to. Yan, sabi niya, kuha ng konti. Cut the excess. Tapos, ito daw i-concentrate sa outer V. Hindi siya ganun ka-fluffy kasi ang purpose nitong brush na to is para mas intense yung color. And then, balik tayo dun sa blending brush, yung ginamit ko kanina. And then, i-blend ko yung outer edges ng eyeshadow para hindi naman siya ganun ka-harsh. Tapos, balik na tayo dun sa kanyang blending brush para i-blend yung ating eyeshadow para daw hindi siya masyadong harsh. Anong pala yun? Last one is itong sugar brush. Para siya sa middle part. Usually, kailan dyan. Shimmery daw. So, di pa lang ito kumuha. And then, balik tayo dun sa blending brush. Wait lang, Mama! Bring it to the way! Shimmery pa ito nakuha ko. And then, balik tayo dun sa blending brush. Para yung edges, maganda. Ikan natin yung brown na shade kasi flat tong shader brush na to. So, pwede siya sa lower lash line. Sa lower lash line. Balik tayo dun sa brown. Yan. Para smoked out effect. Oh, diba? Ito lang talaga magiging kailangan mo, lalo na kapag beginner ka. Look! Paparami! Itong lang na eyeshadow brushes na to. Diba? So, ito. Yan. Ito yung ginamit na for the contour. Tingin ko is itong Insta Runway Ready. Actually, ito na rin gagamitin natin pang highlight and pang blush. Ito na lang ang akin. Yung look it na LA girl. Yan. Mga natira daw ilalagay na lang dito. Tada! Meron akong specific na brush para sa aking blush. Blush brush. Kasi mas madali siyang i-apply. Ayan, oh. Ito na lang. Medyo peach. Last brush natin is yung pang-highlight. Yung kanyang last brush, yung ating fan brush. Ito lang gamitin natin yung Wet n Wild. Doon lang talaga sa highest points ng aking face. Tsaka kung hindi naman kayo ganun ka-grabe mag-highlight, diba? Oo, diba? Maglagay na rin tayo sa ibabaw ng lips. Tapusin naman natin tong look na to with the lipstick. Oo, tapos na natin gamitin yung brush, pero syempre, won't be finished with the lipstick. So, I'll be using my ColourPop Sonia Esman Mini Multi-Sticks. This is in the shade California Lovers. So, my final thoughts. Ganda siya for beginners. So, marirecommend natin tong brushes ni Mama Anne. It's very good. It's very soft.
I love this brushes so much. Pero, yun nga lang, ito kasi, itong brush na to. So, since wala siyang spoolie, mas madali kasi pag may spoolie, diba? So, pero alam ko yung eye essentials niya meron. So, sana magkaroon din tayo eye essentials soon. Pero, all in all, this brushes is swak na swak. So, we can highly recommend these brushes and I love them. I love them. Thank you, Mama Anne, for doing this. Ito yung ating final look with our Anne Clutz brushes. Simple lang and for everyday lang. So that is it, you guys. Thank you so much for watching. Sana nagustuhan niyo tong video na to. And ako, nag-enjoy ako sa panggagaya kay Mama Anne and I enjoyed her brushes. So, if you like this video, please give it a thumbs up and we'll see you guys on my next one. Bye!